sumarod sana all kasi ako ang payat-payat ko. Oh, mula ulo hanggang paa. Nakot lang ang vlog. Namimipit na nalulog mo. Namimipit na pa. Flat. Flat. Sige na. Wag ka. Sorry na. Wag ka na magalit. My God, tummy. Kasang ko. Ang puting kumot, tilitin na hablot. Ah? Jai! Cellphone na nila. Ay, charge ko. Damdaman ito. Pa-charge ko lang. Break ko man ni King. Kaya break ka, nag-out ka. Break ka. Daddy, daddy, yes, mama. Ah, so tired. I'm very, very tired. Hindi ka pa nag-break. Allah! Delicious strawberry taste.